Matugli man sana, tulong ano, bomba, sniper, tapos pitilyo. Masabog nga na nga, no. Bago. Panik siya, no? Suna ako. Ang mga bomba mo. Ano? Ang kaping ko ay marata pa na nakarati. Sabi, ang natabaw. Sibo ko, chingay ko. Ano, nakakapagpapagpapag. Utang inang muli ako ng balik ko nga. Hello? Tama, dinara ko pa lang sa balik ko nga. Bubo. Are. Nangarap mo ng kadangkaan. Pan, may mayroon ka pa daw pagpinduton. Tama, di pa naman ako nakakaganda ng isaro. Ano? Good thing. Ano? Walang narapan ano? Ay, pa tayo na, urahan, tutok na. Urahan na. Sige na. Ayoko din, iba. Panang pakilyo. Oh, ano, kita nga yun. Bigyo ba na? Ay, nagkawat na si Bayo Blong. Ay, pura mo na pananaw. Ay, pala mo nagawa. Dead man.
ng ano, sayang. Sayang. Boy. Eleven po. Nadubukit pa ng ghost. Yan ang wala ko yung binibili kasi ako. Ako dumabuhat. Ngayip na yaw na pala. Apa? Subos ka mo dyan. Ako nasala. Mga bugok ang kapi ko. Ang buwato ng daw. Bugok. Ako na turus. Na-pray. Kama.
Ang ganda ba? Ay, ay. Wala nakapag-cover po ko. Nakakapag ako. Ano po ba kayo? Ano kayo? Nakapag-cover na ako nga. Makapag-cover naman ako. Gusto niyo. Sino daw ano si mo? Ha? Upakan mo pa kung ayos ka. Hindi kasi minarilo. Gusto ko ba talaga? Ako nang relax. Tulog ang bata. Si Winnie. Hindi nga. Sige, okay lang. Sana. Sundo, ini ako. Hindi na lang. Okay. Hanggang ako. Puto. Kinagat ko. Gago kayo. Pati ko. Na ano? Ano ka?
Kapag yan, hindi naman ang mga kapagyaw. Ako din ang tayo mga kapagyaw. Hello, din na nag-iro. Kaya kahit ako na mga kapit ko, yung pala sa pagkakit. Na? Kabunali. Ha? Hindi na mag-jump. Nakakaroon pa ito. Mapapakanda sa ating sabi. Napo. Apo. Tigdi naman. Wala naman tigdi point.
Okay? Siya pa rin, isip siya po siya. Naglipat agad sa wawan. Sawan ka baga naglipat. Yung totoo dito. Ang inang rapat maglang. Wala ito yung mga pupunin. Balik mo na. Easy win na nga yun. Yung easy win, king of zero, ibang score.
Ano Africa? Walang ganagalan. Late. Ano paano nag-vlog ko dito? Tayo masara doon. Makarikos ka.
Pagkaitawan. Computer. Computer. Resistencia. Sa trio. Yung baba. Pagkakatalo sa baba. Yung tapos balik ka na lang. Tapos nagbalik. Computer 3 connected. Computer.
Ayoko pal! Nabongokupal! Ulo mo chat mo may pila yun. Marang ulit yun. Ano?
Sino ang kainin? Lumayo tayo. Tinatulad. Ano ba ba? Tapos kasi ko. Sino? Buti na kakain si, ano, boss Yadi. Oo. Ang tinutupman, si Jamaica. Yung tinutupman. Hospital! Oo. Pero ba ni Mama Nitas ko? Ano, mareklamo ko. Wala ka man dumaan. Kasi nga, mahal kasi mamayaw na dumaan kasi bago pa di pa nangyari ko. Dari pa natin Maris. Yung mga niya pati, madala sa nagpipanakan si mama mo, madalakan niya si mama mo, nagkumanyan eh. Wala ka mga ano. Nagdunong kami, wala ka si mama. Di ba, nagkako sa atin, ako nagkami na lang ng hapit, pero ang mga kapit daw ng mga hapit. Kung si CD ito kasi magtatali ito si Simon. Yung ginawa niya ito na yung CD pati, pero kani CD. Well, pagdaman sa may kapita, CD. Si Simon. Kasi kaya dyan rin nga ni, ano, inarga ni Simon no, like, ano, nag-aabot, ano. Naway ka laging. Nagkakong maligit. Nawa parang pangkalan si Simon. Dito pa ito. Dito pa sila may play. Aling ka ang pagkaga. Parang kaya na. Ang lakalan mo na. Ay, mo man. Yan o. Lapil mo. Oo. Ay, ano, lagi mo. Mayaman, mayaman. Mayaman. Sarap ni John. Wala man lagi sa school. Siguro kung sino punya. Terus ko din. Siguro nga, iyaw kami dyan. Siguro nga, iyaw kami dyan. Ano mo, iyaw kita dyan? Siguro kung iyaw kita binakay ka. Wala kami sisisip ko pahiling sa mga ano. Malayin, nagulong ni Kuya Jen. Bakit ako hindi nakakita mo iyaw? Binalik-balikan niya kung ako. Doon ko patigil na ito. Balik. Parang gusto mo. Balata. Balik. Balata. Pino nga, bong, yali. Parang puro balo din. Tapos, pinadakit. Saksak ko, please. Bagus na kong irig, banyari. Lamat naman. Idaran sa mga dalari. Harap ka ni Gabo. Buwan pa na si Red, dali. Kadamahilig mo ka si Red. Puta nga, pigdaran na si Kuya Tard. Dahil ako na nga ito si Kuya Tard na pag-comment. Di ba? Hindi naman na si Kuya Tard mga Happy New Year! Wishman mo dito ba?
Oh, wala mo. Malo. Ah, my God, kasi ali. Wala yaon! Yaon dyan! Kasi kuya yun. Yaon pala! Si Saime, yun. Paano may yung? Yun. Na ano? Ano ka? Hindi niya pa mga pindot-pindot na kakasan ko. Tuloy na kasi naran sa amin, hindi na ako magulog. Pinit ko, hindi ko. Pero nabagan si Makmak, yung mga kayo, ang ginagawa, kami ko sa demolition. Huwag mag-iwala sa baba. Mo, matapos ko. Sabihan na ba ito ako? Pagkasawan. Pagkasawan. Computer 1 cents 120 minutes login request. Alin? Mamuti. Breakers na sa iba. Kasi precious. Isba. Isi magkara. Dali ka sa picture. Ngayon na niyo. Ngayon na niyo. Ikaw po. Okay, nasibutan na kahapon. Hindi pa ba? Hindi pa ba? Kasi ko. Kasi ko yung ko. Hindi daw. Wala naman.
Jen. Parang mag-sit. Ano sa Tagalog yun? Ano yung legendary? DJ. Ano nga nga sa Tagalog yun? Kailangan ko mga stream na araw. Boy, ano ba? Bili ko. Pero lang. Morning. Hindi siya po. Masala siya din. Sa pagpapakal. Tumigil lang. Para. Ang gusto siya. Alam ko. Kanado. Makusagod mo si Simon. Tama. Buwang lalaking nagpuso. At tama na sa panahon. Ano ka rin dapat sa inyo mag-ibon? Ano yan, binugot dito. Nagkala na siguro ang kamot. Tapos, ito na ganito sa kuya pasugmong. Sila na isla nila. Baka, ano yan yun? Ayun, yung sa anong araw? May baka, barulata, palang. Maganda ang ano ko na. Ito man. Dati nga ibalik yung menu, ganun yung puno.
May dugo pa rin. Ang ulo nila mo. Ayun, kami ko. Ay, kabilang bunga. Ayun, pwede yung kasi kung may punta. Hello. Hoy, ako. Cinco. Gusto ba yung chibo? Ating ko dyan. Sa tray. Eh, baka naman ko, Chef. Dali man lang. Have a nice day. Hindi nila. Yung spy. Pinapasmile. Tuhod. Tawag naman kayo na
Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Computer phone is still. Pwede ka man ako. Tama. Nagiling ka. Ikaw kandar ko na. Yung tao. Kawan, okay. Computer 1 connected. Computer 1 previous version. Computer 4 is still. Kaya mga tindahan, salugin at tindahan, nabang truck.
Ano ba yung pila? Ngayon pa riyan. Computer 4 is still.
Sino? Hindi. Ha? Pagpapaya ako ba? Hindi na ako nga po. Ano sa kapaya? Nakarami na ng park ng ano sa dito. Pwede na hindi mo gusto. Pangyan sa doon. Computer 4 is still. Ano? Lek, inilali ko ngaling ano? Lek! Hindi na naman, hindi ko palukol sa iyo yan. Hindi ako palukol, hindi ko palukol sa iyo. Computer 4 is still.
Computer 1 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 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 is still. Computer 4 is still.
Computer form is still. Computer form is still.
Computer form is still. Computer form is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Laguna. Computer 4 is still. Anong araw ka ng printed? Pamaral mo na. Baka mahulog yan. Bukas ang balikan. Baka mahulog. Ay, nasa nakakano. Computer 4 is still.
COVID sa to. Computer 4 is still. Computer 2 muted. Computer 2 has previous version. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. $18.50. Have a nice day. Hindi ko na. Hindi ako diyan sa pagkabalik. Computer 1 and computer 2 change places. Hindi ako pa rin sinigay. Sa mga pinakawa. Nagawin niya ako. Okay lang, pinkit na kayo na pinkit. Eh, kumakawat ka na naman. Bataw na kayo. Tika, di. Kawat ka lang sa. Ay, ano, bansan. Sugas lang, bisa ko. Tanaw. Ay, ito nga naman. Ah. Magbalik ka na sana. Iluwi, ito ka lang. Bakit nagkagat sa pati? Iluwi ka. Nagtumat siya ba? Ay, lipat ako. Iyo, ako din. Sino yan? Ha? Sino yung number ko? Ako pa rin yung bigyan yung lipat siya. Mga piso pa, mga kilos.
Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Kasi ko pa nagkakalimutan. May yelo. May buko yun eh. Hindi na nga. Teka ko natawag. Hindi mo niluluban mo. Parang na, pinanaw ko na lang. Hindi ko bida ka na. Ha? Hindi ba? Ganda mo ka? Ganda.
si Mandy. Ay, parang kung ano. Uy, bakit ka? Uy, na ako. Kaya mag-a-office ng Berto. Bili ka ninyo, gaya ng cake at turbo. Ayun, ano pa kung nagtatapos mga office na nasa. Ay, Number? Computer mag-a-office. 2 connected. Computer 2 Ano has yung galing na previous version nauna? 1. Ano itong nauna? Have a nice day. Audit na lang. Alini! Lagon! Bali start sa 3. Bali start na sa 3 ka around. Computer 4 is still. Bali start mo na. Taras! Bali start sa 3. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Ay, ano ito? Start. Sa 3. Ay, magaling. Online. Ako, hindi ko lang ako. Para yung di na kami nagagawa. Out na sawan. Computer 3 connected. Una Computer patience 3 on. has previous version 6.25.7. Have a nice day. Basta matatag. May skin di ka ba? Yan. Ano ba na bumuto?
Number 1. Lipat mo sa number 1. Okay, dito lipat na daw ito sa number 1. Dahil. Computer 1. Computer 3. Change places. Computer 4 is still. Ano selling ko? Style na. Paano pala? Ay, daman pala yan. Ito sa ano, sa klima. Ano klima? Klima. Klima? Ano yun na? Ano yan? Sulat. May sugat pa lang. Marami. Ito naman ako rin. Tubig niya, nag-ibo akong hilo, tigpalo ko mag-ibo. Napakaang nadumugan eh, pinalitan kong gado ko, uli nga, oh, dumog. Pwede nga sa plastic, kaya akong padumaan. Tubig, mali, pwede nga sa ito, hilo. Ano? Napaka. Mahirap ko sila.
Ito ang tubig yan. Oh, mare. Pwede mo. Baka tulog ko yun. Hindi na. Nagigibo nga niya. Nagigibo. Yung balo ko mag-gibo ka din. Ano daw siya? Pwede ko sa'yo mo sa badaw. Dahil, aram mo, kanya ito napasa. Ano mo? Tutulak ko nga. Tutulak ko nga. Tapos, ano mo, napasa. Hindi, pag-aaral ko kasi na tayo. Pwede ko sa'yo mo sa badaw. Nakainit ito. Pinarong ko na yun. Rapado ko sa inyo. Bumubuno. Bumubuno ba ba? Pagkama. Ini ko na rin man sana ginamog mo. Pero ang totoo lang na tanong pampara ka man. Tubig. Bakit ano? Sarap pa sa matry mo. Dahil ka nakagibo. Tapos, di ka natulos magibo. I-try mo yung i-try. Tingnan mo na mo na plastic sa yelo. Di ba na? Di ba na ginamit ang ano mo ka? Right. Maghuba ka. Pag naggibo kang yelo, maghuba ka. Tapos sayang ka iniho. Ang freezer. Pag nag-arog pa ano ako ka, nakulog digdiho. Hmm. So, nag-out siya sa wall, tapos, so, nag-cooking pa mo, sabi ko, Nga na niya. Kaya ko dyan. Kaya ko dyan. Kaya ko naman. Ano
tao. Ayaw niya. Hindi ka mag-order. Sabi mo sa dyan. So ano? Ha? Ikuwalok nila bago dito. Saan ito? Hindi mo nahulog, parang tinata. Nahulog. May nakita na ako dyan na nahulog. Nasira ano sa nangani. Dahil pagwalak naman. Ha? Nahulog pa sa nata ng kulay. Yun ang ito dira sa tao. Napaka-nabugin ko naggaling. Sina nakakapo. Nagulit. Mali na. At anong sinabi kayo ito? May anong tinaran nila sa kanila? Ha? Anong tinaran nila sa nagaling? Dainan. Ito talaga. Mo yung magduman sa crush niya. Tapos, ano? May mapigintindi ka niya ni Tikram. Akala nga ni Minakaw na sana. may kasi kaso so ate ni Apon na pig-hospital. Tapos si Apon na agboborma. Yan siya ganun dati. Nagulit man sana. Tapos Oo, nagulit. tapos ang ginibo ka ito, nagpirit na magluwas sa mga yan sino sa Pangasinan, taga Pangasinan sila. Nakaw sana. Dahil, Taray ma. uya na May nga. darang kwarta. Taray ma. Oh, may kwarta. Tinawan ni Tikram. May araw ba ka ng pag-iisip Kundi na man ginamit to. Saka magamit kang kwarta pa. Sa tao ka. Iba ito.
Mahiling namin daw. Ako ano. Dahil nasusunod sa Paranaque. Nagbalik mag-iraray duman Tarong nila. sa PIDA, yung magduman sa PIDA. Computer phone is still. Ang kainan. Dahil pa lang to. Hindi ko nakuha. Kasi nasa Pasig. Oh, sa Pasig. Alam mo kung gusto rin nagpabakal sa bagas? Napa? Naman sa Muslim? Daralay na bagas. Ay, ko lang bagas. Nagpabakal bagas. Nakabal lang. Pero mo sa Muslim yan. Kaya mga Kita mo sa nagbabakal dyan kayo. diyan, bibira. Ano yung mga bintak ito? Sige na. Ayun.
Laro to na ining ano mo. Yung nga makuha ng bata. Halina ini. Mahal mabat, 70. Ay, kuha na bata ka. Ha? Ay, kuha na kuha ka. Yung nga rin, no? Dahil, ano iyan? Kung di sila yun, bakit mo kayo magkuha? Yung makakabang balik ay ito. Computer 4 is still. Itong button sa computer. Ay, huwag pa alin. Bakit pa sa ano ko? Ay, may. Ano daw? Tinap mo pala ko. Anong balik? Pero ako tayo kapag ko ako, pan button screen. Isa ko nagabot sabi maamot na. Diba ako kasi nag-iiyak para dito. Dia masa napa wara on na ko kita. Sarayin lang kay ini. Ang kaipuan na sa aso. Kaya sila ready ko rin kaya mo kaya. Voters ID na sa account.
Mm.
Ano. Pass. Computer is still.
Pero, gawa man siya na adjust din. Computer 4 is slow. Corazón raprao. Deng! Makarya dami ni mag-xerox. Ano yun? Day pig babasa. Dua. Turog ka na? Ha? Nakatirog ka na? Day pa. Nung ano yung nakagigil? Ha? Nung wala na yung nakagigil? Iyo dating long. Saka daw lang. Dua? Iyo dua.
Computer phones.
Computer 4 is still. Ay, ano, nakadali. Agnes, bagalayip na. Kapot ka ni Aki sa amin. Subo ka sa wala man niya si Junjun. Oo. Bata nito kayo. Computer 4 is still.
sakto. Ano ba? Computer 4 is still. Anong cellphone? Nagulat pa ito. Hindi, ma. Ano anime man lang ang mga ano, ma? Lalaki. Babae. Mga anime. Sa... Bakit pa siya dyan? Computer 2 connected. Paano man Computer 2 has previous version. Baka lang sabon. Sorry, hindi na pa. Eh, Ihain mo na. Mga puti dyan. Aruluwas mo. bago pa yung dinuwas na? Then, Dinuwas na? apa? Anong logo? Yan ah. Magkakama na gatas, black kape. Sarong gatas, sarong kape. Anak? Sige. Sige, sige. Ano? Ang galas sa cellphone. Computer 4 is still. Sisi ka na ganang inchi. Daw po ni. Oh. Sa to, pinikot ka ulit. Walang kamupan. Hindi ka. Then, Ano yun? Yan ang kadaka. Nulat ang Panginoon yung bawat ang mga. Ano yan?
puro yung jigsaw. Computer 4 is still. Right. Bumibili din ako, boy. Boy. Nagpapakagod lang ay pinag. Jangan ni. Naghanap pa nga ito nga kaya niya. Train, flight train. Gusto ko. Binang train ko na. Lahat ng tsaka. Gusto ko pwede na kung DJ niya, DJ niya. Then, tas, ano? silid siya man picture. Yan, good out. Eh, ano yun? Wala, 100. Siguro boy ah. Oo, nakakawa. Okay, sa train. Account line. Mamaya siya makalo ay di video. Pinapunta na yung general. Auto sa kuhan. Paman natin eh. Ulo, magkatapos toro. Yun, nakalag duman ko na Computer ano. 4 is still. Ano yun ito? Anak, ay madamag ako na yun. Liga! Tapang Naunod ko na ito habang makawag ka. Itay! Diba? Para may na. Ito naman na. Para ulo kanina ako si Brian no. Ata, student Ako ng na.
Anak, tumakbo ka anak. Microbisilo. Jordan. As movie. You. Ay, parehas na, no? May nabukan. Oh. Pera ka, Dre. Oh, ikaw, boy. Wala. Pera ka. Salamat ka pala, salamat. Bu. Grabe ka, mapasaling Paris, masanaan. Ayaw ko control. Ako sa gundo yun, hindi. Kasi yan. Sama ni... Soko. Ako. Ano yun? Ano? Ayun na di. Ako sa gundo yun na di. Computer 4 is still. Parang dyan nun, hindi. Ano na din? So, narap to. Lang malakas. Jun. Lupan siya sa ko. Lupa. Lupa. Oh, lupa na sa isa ko. Computer Ako 3 ko yung detected. lupa Computer pumasok sa 3 has previous version. Ko Adi boy. Ikaw nakali ka plastic. Plastic ako gani. Ikaw man niya, ikita nakali ka plastic ako gali. Di ka kapag-aaral sa mundo. Right. Pwede pala ba? Boy, may ano boy? Lane sa imo. Ano? Lane, yan na auto. Ano? May link on. Ay, wala man. Ora. Nasa. Sindan mo ka ako. Ano noon? Maya mo? Maya mo? Dahil nalugod. Nakaiba mag-inalit kita. Nakunin ako sa sarap ng account. Ako. Dahil, wala ka bigyan ng account. Sa kuya, hindi ka ako? Ako tan si Sige, di Hindi Jay. mo saya na account. Gamit niya. Hindi pwede kaya no. Binibo ang pili niya. Dahil, napakaroon siya ng mga. Tambak kapag ay boy. Nakulun siya ng mga. Shuang ng boy. Ate daw, dito ilang buwan. Teka lang pinapumalasak. Bisa ano mo. Buta hindi pa ba ito? Puro. Nakulun niya. Computer 4 Di is para still. patapon niya ito. Sa Ano ay para patapon. Sama ka. Nakulun niya. Bo, nakulun niya. Nakulun niya. Ako na. Nakulun niya. Ano sige mo po? Nakulun.
Bakit yan? Bakit yan? Bakit yan? Wow, ano kasi ito? Wow, baby, hindi ko na kaya. SFG, makain ako. Subago pa inyo to. Ano yung halubad? Yung take na ba mo gusto? Korea. Grabe pa. Computer 4 is still.
Computer 4 is still. Tip na lang. Mainit ka na. Hello. Bakit ako nagkalit ko na eh. Hinahanap kong pwede ito sa inyong mainit ka pero nasa takot. Sabihin mo, ang pagsasalat ko. Kamada ko. Tagtawag ko sa radio. Sige na, sige na. Pwede mo pwede ito. Ano ito tawag dito? Pwede mo. Computer 4 is still. Sarado kaya pala ito din. Siya nila. Kailangan mo rin ako sa video. Kailangan mo sa video. Kaya magtubod ko. Natakang ito pa. Aswang kinagat ng bata.
Computer 4 is still. Tama. Computer 4 is still.
Huwag yan, ganyan na ako. Ano? Ano ka? Pati ko sa na. Ano? Ano yung palabas? Bakit?
Nakuha niya. Ha? Ha? Ano? Wala. Ay, panin. Di man ang tatao, di kakaan mag Computer 4 is down.
para lilitan. Sugo na lang. Pupunta. Mali, ito. Para siya kumain. Para siya titigas. Kakawat mo.
Okay na sa man.
game. Ay, ang may liquid na. Tadi yan na si dada mo. Yung kambi dap. Ay, bata uni uday ko ni papa gold ini. 2 30 40 50 60 70 80 90 100. Chakres ah. Salamat. Okay, sige.
Ano sa kapis? Ano ako sa kapis? Pagbawa ka rin, magkaiban ka sa rokaya. Baragoon ko pati. Binaya din sa kunya. Balikas pipa ka muna.
Ito sa kape mo. Nabukan, nabukan. Tagano. Ngayon ang kape mo. Ba ka? Out na sa tray. Okay naman. $10.50. Have a nice day.
Bigyan mo tubig. Bigyan mo tubig. Bigyan mo tubig tapos anong saban mo manok. Computer 3 is still.
Computer 3 is still. Gamit mo an. Eh, kumanin pa kasi. Ang ating mga kapuntin yung Pasensato. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ay, ko. Tapi radyo ah. Yuan.
Isa po. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ako ba niya? Wala na tikot-tikot. Gamit na ako today. Ako ano bisa today? Ako sa lo. Ano? Ha? Ako sa mo. Ako bro lang ako. Kaya yung Marshall na hindi ko kumakain ng ayos.
Uy, no more siya na. Nakakalikudan na. Okay. Ang tama ni Ken. Nasa harapan mo na. Nakakalikudan na. Ay, ito na lang ba? Atin ko na. Buong pasyal. Ako drama. Ako, hindi ba ako siya? Nagkakata ko siya mo. Ito, kasi ko kasi. Nasaan kami? Tapos kung paano mga ano pa ko? Look! Ba't isipin pag-ibig mo naman kung account? Ano yan sa phone? $1.50. Good evening. Bakit baga nagkagin ko kayo? Nag-amak na din ka ano, kabakas. Alin? Naintindihan ka natin sa open sa door. Isang talo dito. Smart. Hindi lang sa nagawin ako. Ay, papa. Sige. Magsakat siya naman sa katang. Ano ang nagsasabi? Nagsakat siya naman sa Getsemani o sa Horeb. So, pinaiba niya ba kasi ng portion niya? Hindi mo naman nagsasabi si Jesus sa Horeb. Ano mo sa Horeb? Kasi mo sa
So, pag ano niya baga, pinaibabaga niya sa apostolis Hindi ng mo tulong. taligi. Hindi mo taligi. Garden. Sa garden pa yan sila. Bakit mo pinapalit ang bata sa Lucas. Ha? Sa Lucas. Sa Lucas, ano? 22:42. Lucas 22. Ano ito? Mount Olive ito? Dahil mag-victim ba na? Jesus Christ on the Mount of Olives. Saan ka mas? Tapos narinig mo si Jesus, sabi si Moses. May nagsabi namin sa si sino kaya? Parang sa kuhan. Ano ito? Kasi grade 2. Ito na. Ito na. Ha? Ayun mo na. Kasi mas nag-grade 2 pinamasa mo. Kasi tangat banggi na ng alas 9. Ayun na. Okay. Ano day mo? Ha? Ha? Ano po nga ni? Video, baka mo sa lain. Kaya mabo mo. Kung ito mo sa ko, inay. Sige na, palitan na. Ito ang nakilaw sa luwas. Ano yun? Ano yun? Ano? Pag-ibin din. Sabi na nga. So, hindi nag-ilaw.
So, $3.50. Good evening. ano yung dilim, mati yung ano? Dilim, mati yung ano? Ano na bigyan ko? 17. 17. Hmm. Ini, mati yung Ah, ano ba ito sinanag nila nagkakunik sa globe? globe lang. Hey, sa ano internet nila? Ay, papinayo lang nga yun. Sa cellphone niya, din nakakakunik, pero sa cellphone ni mama niya, Wala pa rin nga. Kung siya sa flip ka nga. Mapakagsabi ako. Ano yun natin yung po doon. Tapos, pampakagsabi ko. Masok na lang. Sorry. O mama ko, nakatindog dito si Garlic ko. Ha? Nakaangan ko, nakatindog. Sabihin ng ano, Okay ako. makulinti ka dyan, Garlic. Shirley.
Sukot ni Pagka, kita ako ng labi ng isang kuskus. Labis, ang lungkot ng ilang pagkakas. Sukmo kami ng pagkot. Ayaw ka. No, ayaw na to. Aros mo! Oh. Aros mo! Open mo sa bumalik ako. Sa? Nabarto. Oh. Ano ba ka na, Dira? Iya. Anong, may kulay. Bakang gulay. Pang 25. Kaya magtitipid ko ng 35. Ha? Bigatin din na bilog na manok, buda. Kabanga, Kaya ng 35. duman sa kataning, itong nabaka lang kumbaga sa 30. So,
drumstick. Duman ang nagpapititinda. Pareho magkaba na. Para 30 drumstick sa Ah, tira o pa dyan ko. sa natulo. Sabihin mo laman. Eh, Dahil kamakuha ka. magkitinda niya na ano? Lingon yan. Dahil Dahil ang tinda-tinda ko niyan, yung garbo ng mga bahaw, mga matagaso. naubos ka sa una. Kailangan mo, ikaw magwakas. Pinakal ko pati gawa ko man bagong doto. Wala. Yung magbakal ka duman na so 35 Kerte, at 30. at 30. Oh, di. Dua. Duwa. Duwa sana. Barang ka mo. Hindi ako nakamaka. Hindi ka makaon. May balaw dyan. Hindi, may gulay. Kaya may kulay. Kagana ka. Hindi na tayo na. Huwag mo kaya ako. Ana? Maduman na ako. May baka. Anong oras na? Mailing daw ako. Ano kaya pag ako nagbakal? Mga bahaw. Tinda. Nagbakal ko sa mga matagaso. Ako may tignudo. Para ito mga tatap mga maluto. Ako may napagbaga. Naglululo na din. Kami nagpapaka. Ikaw paubos mo lang ng bahaw na. Yeah, tatap pa. Sarado mo. Huwag na tulad. Ang tubig ka makatulong. Ako man sa body. Mutig yun. Hindi man nakakang kibado. Una talaga gatulong. Yung shirt na yun, naluyo na yun nila ba? Sa tubig ini. Sabi ko rin sa iyo, bago ka magamit. Basta takpan mo na ikistayan ka. Ano naman, like magkamit ka Ikaw kada ba rin, lugar ka. gulungan ka pa. Ikaw ba ang kumbaga? Teka nagkikibok. Kaya na yung tubod ka, kada ako malabas. Ino mo. Ano kaya aram ko kung naglugan ako. Wala, pagkiligod ba ako? Oh, dako lang yung prayer di ba? Pero isa, ano sila ka nag-gibig niya? Nag-gibig gusto. Oo. Istorya sana. Ano Kaya kaya mapagpirampi ka Canada ka. Kailing ka tayo. Paano mag-umpit? Ang parta rin. Anong kailing ka? Parang ito? GP? Ano? Ulit? Sorry. Sorry. Yeah. From digital. Ano, nakukuha niya kada karong bulan. 22,000 dollar. Basta ko sa 267. 5 million. Kaya kanya mo man nag-aarog ka. Dito. Mabakal ng duty. Pagkayaw, ayun, ligid. Ang araw kayo ng computer. Ay, ano ba ga? Kakaroon kailangan niya to dito pagkade ng paano na doon mo. Paano
Yan, dahil mga pili ka Ano kaya ang ano mo din? Mga kamagparo pa. Hindi mo ito talaga siyang laugan. Yan mo sa diba? Ano mo sa diba? 105? Dapat kaya mo. Kaya mabait ako. Kaya ni, kadali mo man kaya. Harali ako natin. Kadali mo man kaya. Karen. Sige kami, ito computer. Ito pa din eh. Ano ba yung ano? Yung nalagyan rin. Ang mga video mo ba kang andyan? Ay, nakakadalaga. Ayun naman nandiyan. Ay, Ito ang palit. Ito ang napula. Dapat ako yung kapula. Okay, kapula. Kaya, wala, dapat ipataram ka. Baka nga ko niya yung Ay, mambagas. Tarong base na siya. Nakapicture mo naman sa ano pa na, nag-istorya. Pero mo sa tulpo kung pera. Ang Ay, mga stulpo. kaya tigdi sa tulpo. Iyo, aram ko na. 20 million dollars. Kadang ko niya ako. Iyo mo sa mga. So, kano mo na ba charity ko yun? $120,000. Pero ito. Karong bulan. 120,000. $3 million. 31 million. Kabulan. Kabulan na rin. Nakakayot ka. Hindi ko napagya kung hindi ka. Makayo pa, kapag buhay.
Hello? Ano? Dito, wala kami. Ayaw kami. Dali mo kapag. Ayaw. Ang diba ko yung tao? Ang tapat. Hello, dito. Ako yung ano kayo minatawag na Diyan sa ano? Wala na. Ako pa naisip ko na sa nini. Ayaw ka naman lang, Ray. hindi na kanigin. Ay, po. Hindi ka pang ko dyan. Ako na uma. Mama mati. May pungo na siya. Siguro kang Ay, tigil na. sira na tapos kalahati na Sila lang. rin sino. Makulong ka na. Ako sunod. Tadi man nagkukulog ano iyak. Di ka na kinamama. Kung paros na ito. Yung pagkakulog ko Royo. pandapot. Ang dami na yun. Dahil man nagtalog sa anesthesia, may nana. Pero pag yung nana, Ay, naman ko nana. Sila na sa ang ngilong pag nagkukulog may nana. Talaga ba po? Dahil nagkukulog. Pero sa tigil, bawa may pizza ka. Kulog na, hutong-hutong, dahil nahali ang kulog. Pero pag di nabutang ko ako, Unang po. pero nahali dahil sa nana. Yung Ay, ano ka nag-gani po. Yung ka na antibiotic. Bawa. Ako nagpagapot ako kayo. Ano to? Sa Sa pain. sa Sa pain pa. Ano sa masakit? Sinustan. Paano ka nag-gani? Hindi mo sinapian mo ako. Lumagan na sa medyo. dahil din sa friend mo. Hindi na
Buhay na nga eh. Sino masarap? Anim. Tangay. Logang kumali. Ay. Paano kung hindi ko sumikap pa na? Ano ako? Ayaw. Kwento ko.
Hindi. Ito ako ito. Kaya nga, binabili ako nga. Yun. Hindi ako kanina. Hindi pa magic na. Ano ba na ba? Oh, hindi ba yun? Oh, ang mga pangalan. Hindi pa? Wala pa yung bubong. Sino magic ano? No. Si Trio. Baka papalik na ako na. Ano to? Sorry. Yeah. Ano kuya? Ang ina mo. Ay, ko ng boy.
titirahan. Alam ko, manak ko. Mukha ka lang nga yun. Tindog, mukha nga yun. Ano yan? Ay, nakasya ko na ako gusto yun. Init? Yun yung utang sila mo. Kasi parang boy. Ingay, ingay. Sabi ko nakasya. Utang yung tawa na ako. Luturan. Kape ito. Kape. Ay, baka rin sumabay na ako, ha? Yun yung pan. Yung pan. Kape ko to. Yan ang armor. Pero kayo na. Armor di pare ko. Ito.
Kinakaya.
Hindi naman sa lang. Lao, dito.
ng hayop.
Ah, daw. Eh, Kasi ako pinabulit ko raw niya. Ano ko sa Spanish. Ano ko kasi kung ano. Ano. Nilang ko. Hindi ako tanong. Siyempre naman. Gusto ko. Naman. Pinakalit.
pala si Ali, sige.
Ay, Ikaw na. Iba yung bibili niya. Ang hayop ko.
Kaya kami American. Bibi. Ano pa naman nangyayari? Isip ko sa tabugan sa ano rin. Sa Merkulis na. Ay, pag sa Merkulis na. Ay, na to. Ang colonies. Hindi ka na. Ano pa? Mata digdi. Naman ako sa labas. Sige. Rahman. Computer 2 is still. Baga, ang dati. Pero, kaya, baga, tingnan ko baga ni, tagbong tugod. Tapos, may kurot ko bisaan, pero pinito ko. Okay, tapos, sabi, tuminutok, digmaw yun, nagano gusto niya, mabuli pa na sila ko, sabi, may dala na ko. Tinungkok na sa ikon luma, nilarong nga, tinungkok ko sa wala yun, tinatapa ko na mag-usawin, araw ganyan, di ba, sa pinalo ko. Wala akong sumayo. Hindi ko sige, kung nilatak mo nito si, kasi nag-utang ang tangat siya sa duwa. Pagdan kasi ay ano, gagay. Pagdan daw kasi nagbuhatay mo, buhat-buhat kaya pagbalik, tungkol sa parehas. Nakakawag mga to. Madalag-lag, buha ka talaga bukay ko. Yung ako liyaw, walang mula. Ilang ko kasi alam ko lang daw sa tingin. Mas ingay. Dahil pa taturo lang na. Ano yun? Yung ano kalibang ka. Ay, suka! Buwa mo siya. Tumagulong na. Nagpapunga ng gadsigulo. Tinong ko, inano ko sa'yo. Binunggo ko sa'yo. Mapurot na siya lang. Ay, kaya buwa ako pinang. Mas ang makay na siya. Ayaw! Ano mo? Daw sa akin. Tubak ko na. Wala din ako million. Puta ka! Isip talaga nga ito. Kasi ito yung may piling nagkaroon. Ikaw ako six, boy. Nagkaroon po yung mga Patagbukan na yung parang palong. Ako kayo dyan rin, ikaw na open. Daw, parang, ipasuli ko daw to. Dito ka na kain daw. Ikaw parang mamas ko. Tinong ay. Bubo. Matalita ko daw. Sabay ko dun. Oo, magibay ako. Kasi atong pakalang ng dalawa. No. Stop! Sa pakalang. Dalawa. Yan, mas matulog. Ako. Ay, Tumayo! Yan ang sinulog. ilan na to? It was Alaska. Pilabi ko, yung ano ito, profile na DJ yung ang kanda ko. $5.25.
Sa bahay namin. Sino ospital? Wala yung ano. Hindi ko palit ng ano, yan na gari ano. Yan na gari baga. Kursor. Yan ang gari. Arukan sa kuya yung ano. Dapat may nang ano. Dapat sa kuya, dapat ako dyan nagigit. Pero wala ako na ba? Pati nga sa badbis isa ko, pangalo yun na yun. Dapat ako nagigit na yun. Hindi ko pa nga akong nakakautin ko. Binanda ko. Tak manda. Puro ka lang kanda. Para makaut ang business ka, nalikos ka na nagkawan, nagda ako, sabi ko, sige, lagutan. Panangkad na, pag ano ko, nagda. Bang? Nagda ko, panband na ito. Hindi. Mas malala pa ako dyan. Inubagan pag ang makawat na malaki. Nawala big sila o ano. Hindi na ito. Ito. Ano degree. Bukungan. Ayaw mo sa naman ko. Nakakasakit ka pa dyan rin dyan sa atas ka. Wala, kung wala na Hindi ba gamit yung alakang. may balin dyan sa taas rin. Hindi ka naman mga kitari. Hindi ka na. Galigid na sa mga tanga. Ilang mo tinaraman. Ayos na yun. Ilang tinaraman na ayos na nagkarayos na. Hanggang nagkalay. Ano mo gagawin? Like that. Man. Alam mo, tanong oras ang match na naano mo. O, tigiro. Okay, ko. Singkinta pa sa iyo ang oras na.
Sige na. Ngunit ko. Dalawa ka ng papa ko. Wala ka, wala ka na papa mo. Gusto na. Pag-win ko na. Ang nakalis. Yung inside Nanaho, hello sa Guto. Sinaganda na. Computer 2 is still
paribo. Ay, isa to. Ay, 50. Good evening. Ray. May first pwede ka, Ray? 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 Bakit ko? Open the sa to, Chong.
pira kini. Rio pira ko. Ano ito? Sa ayo. Computer 1 is still.
Computer, what is still? Uy, nagawa na ako. Yung gulay. Yung gulay. Bagal na mag-send. Computer, what is still? Uy! Ay! Client. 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 Magat ka na eh.
Uy, andun ka na sa DC. Dito sa si Queen. Dito sa ko. At ko dahil ba? Ano sa kata? Si, ko sa. Sabi ko, sa dati mo, Frank. Sabi ko, nagkaras ako kay Queen. Iyan ko dahil si GR na. Sabi ko, GR. Ray, Dari. Sabi ko, yung dati mo, Frank. Nasupuro nito na. Sa ano? Or Disco? Or Disco? Mga GC. GC sa Facebook? G? Dali. Kailangan ko. May pinig na ito. Like the... Yaman. Ano to? Ano ba? Ito part. Like the mga ginawa ang lagata ka doon. Malakas na maganda yung nagkaano. Nagpakawat kami. Pinakalaban niya isin natin na mga binituki. Tinurog nagpakawat niya. Ay, kaya pala. Kakabal. Kaya, ano niya, kaiwan. Ay. Kaya pa, yan isa. Naging puter ka. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Nakaw na ako. Nakaw na ako. Iya. Ano yung pangalan mo? Yan, Ray, baka may shit. Hindi. Mapalit na yung ginumpaharan, pa? Ray, igop na sana. Pugi. P-O-G-E. Pugi. Ray Pugi. Ray, pogi. Ito na nga ni Ray, pogi. Ray, pogi. iPad. Sa ano? Message. Yan. Yan. Tapos spam. Manang ulo spam. Request mo sa request. Tapos spam. Ray, hindi. Spam. Wala spam. Pilipinas pa na ito. Lahat. Maka.
Utangin na. Yan pa, ano. Utangin na. Kapula ako. Okay, ragat ako. Wala talaga ba? Ha? Hindi na pagod. Boy, tigniluto pa sa maluto. Parang ginawin ko po, boy. Isa lang mo sana, atangan ni pagkaon ni maluto. Ha? Pero,
Huli ka. Putang ina. Mariana.
Ikaw nga, ikaw nagtulog na.
Ang bullshit ba yung inuman? Sama raw yan. Deng. Deng. Deng, balik ako tigil sila. Deng. Ako magkawat ka ngayon. Katapag siyaw na ako. Ako ang tigil sila. Hindi ka siya na.
sinama ko sa bayo, tumapit siya. Kasi papatch ko na. Ako siya na nagdudulot to. Orang aman kanay balik. Tinanong mo ko ba? Tinanong mo ko daw sa GC na ito. Wow. Sanay ulit ko daw niya. Bigwin, tugat ko mo gulay. Ang makaw ka naman lamang kung sa isipin na
Gabi. Ano yun? It's still out, right? Please. Ano ko nang ayaw? Anyway, nakilaganan dali din. Dorma. Ano? Dorma. Kita, dapat ang ikat sa dyan, kung dahil mo kita maglimpia ka, mati ng tiraray. Palindihan ba kayo? Ano?
Pamas na, ito. Pre. Tama. At na. Tato. At na sa to,
evening. Ay, solo. Out na. Ano, angat ka? Huwag ba, manakot na. Magkaya? Ay, push-up na late. Sige na. Sige na. Ang pangangayit ko na sa iyo ngayon ka. Yung wala. Balik ko na isa. Nabalik ko yung idea. Hindi na yung pag-i-arrange doon ni Tabi, nalipot ako na PC1. Alam, tanong mo clear. $36. Good evening. Computer 1 and computer 3 change places. Tawatin ako. Naka. Ha? Naka. Ayan, basta. Baka. Ito. Ano ba? Pa-open na daw yung tago Computer sa 4 is still. Jenny? Gusto ni Kuya. Itong lima. Dulungot ko nga yun. Ay. Boy, meron daw ako ng gunting. Yung gunting, tapos yung salamin na pula. Yung salamin mo, boy. Yung flashlight na sa'yo. Wala. Ganun mo dyan, boy. Baka na akong dyan. Ano yung ibigay mo? Sabi ako na kasama pag-ibigyan. Sabi niya madami kang babae ay niya. Kasama
Tulad ng kasama buhay, wag na palitan na mawala. Laon mo tumatakbo hanggang sa panaginip, palaanan na naglalaro ng malikot na isip, may ibang nasa harap na, at ikaw umagilas na, alala pagsak na, kung ibig sa aking kanilang sana, wag na dyan sa pumawala, kung ano yung aking nagawa sa, kung ano akong nagila. Kasama siyang isang bestie, madalas ang loko pag-rip, kung iba sa buong hot sexy. Yung isa na mas matanda pa sa akin, pero may naladalang candy. Kung ikaw kasama ang safe, nagsabi ko sa kanya, kung ang gabi niya, kung napasama pa, sabi niyo magaling ang babae ay kasi sa ngayon, ikaw ang gusto na makita. Ang alak sa Baby? Baby? Yeah, why? $1.25. Good evening. Hello. Ulit ko po yun naman sa ano ko po yun. Sa silot ko nung. Baba lang lang. Ay, siyang pa sa ginaro. Ay, flashlight. Still for the dinner. Dala ko lang buhit ka, Joe. So, may mga ano? May mga space? No. Dilo na lang. Ano need dito? Saan dito? Ako. Ako ang sala. Hindi ako dito yung pati. Ang may keyboard ako sa buhit. Hindi ako may mga ganun pa dito na. Sabi mo, may buhit ka. Bro! Ito. Nung umpisa ko na ipalit sa ito, okay. Paano mag-tachi? Oo, dyan bro. Be, paano ito, be? Langan? Sige ako. Patch ka mo na ako ito. Ano tumon? Pantangog. Wow! Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
Umabat ko. Pag-alas ko na dyan. Yung mga dua minutes, yung collector. Ito talang sa ko.
Computer 3 connection lost. Computer 3 connected. Computer 3 as previous version. Eh, John, pag-iwas mo dyan daw si Jermaine. Baka mo mga kayo. You say you're gonna go. Yan, sa gitna niyo, pang-silo na. Yo, doon tinapos mo Kaya na si Jermaine, kaya si Jermaine. Sino mo nung sa face, doon sa gitna titilan sa face. Ba, dinaling na so ano kaya nagano na palikpat. So pag-lay, Dema. Sige na talaga original, no? Sige na talaga HD kita. Eh, shit na. Yan, maka-glitch dito na masyadong oras. utang ina. Hindi pa. Hindi ka ka. Iwan eh. Ay, niya. Ay, barang sikon. Hindi ako ni John, di maribinan. Eh, John. Ako di maribinan, di ako pili. Wala ka David eh.
Mangilit yun. Diba? Sarado niya sa magkapuo niya. Kunin sa na, oh. Why yun yung direct? Inaakwayo mo. Ay, direct lang. Anong gibuhon? Mana ka yun? Mana? Mana? Anong gibuhon? Kagat na tubig sa akin. Ako pa na ito kay GP. Isang mo, ako pero. Mana ka yun? Awat ba tao? Nagparapa-paman kami. Hindi nga mabanit, ano na. Wait po. Mahali pa ka. Mahali pa ka. Mahali pa ka.
lang. Really? Yeah. Daw, hindi sikat sa akin, pero sa'yo lang ako. Ito sa inyo yan. Sa'yo lang interesado para alam. Ito sa inyo yan. Ha? Ha? Ay. I love you. Bro! Ay, Ay. Bro, stop. Ayos na. Set there. Ayos ka. Bro, stop. Ay. Bro! Ano? Okay, great. You marry me. You marry me. Say it properly. Why are you laughing? Oh my god! I don't have a ring.
Oh, I know this song. Mga bagong tapes na kaya parang kami pinasubling mga body. Peter. Pero makapunta si Peter. Right, right.
tayo'y magkasama. Sulit na nakita ang masaya. Ako, inasap ka.
Sa taas na. Hindi ko sa tabling para si K1. Ayun. $6.70. And then, oh, thanks for now. Good night. Ito nga iba. Isma ko lang na. Wala, nandun ko nga lang. Oh, brother is here. The worst enemy.
Jimmy, bro, help. Help. Bro, what the heck? What the heck? I died. The heck? Wait, let me change my album. My aim is so bad. Be careful. Lower blocks, they're not so. Wait me. I need it, bro. Wait. I'm getting deep. What the heck? What the heck? Help! What the heck? Review one again? What the heck, bro? Again? Review one again. Yeah. Deep. Wait. Gonna check you out. Bro, what the heck? Luba, stop me, bro. Luba. Luba, stop me. What the heck? What the heck? You lock? What the heck? Hey, let's go. Hey, don't go to red, bro. Sorry. Take. Bro, I need help. What the heck? No. Yes. I'm getting red. Go to red. Wait, let's go to the bar. Come. Go to DVD. I need the DVD. You know that. They copy. Let's go. What the heck?
lagi sa kitchen, pwede. Bawal. Bawal. Ako lahat. Ay, tulumod ko. Sinusulo ko. Bago ka makaglitch dyan. Kaya John, hindi ka na makaglitch dyan. Iba talaga, sa iyo na sa kustom pa yung kanta. Doon po, sabi ko nagkuha. Iyo daw, dadan basta bawa doon. Doon yan. Sa bawa doon. Hindi ba naman balik na rin pwede? Oo. Hindi balik na rin pwede. So, ang yung po. Hindi, makuha niyan. Pag mababa kasi ako yan, bibilang na. O yan. Ayan yung... Where? Wait. Sorry. Bro! What the heck? I'm trying to help you. That's like OMG. I'll join you. I need join first. What the heck? No, why would I? What the heck? Let's go. I'll join you. I don't have much. We're not eating. Fucking lagi. Ah. Go to DB. Yeah. Go. DB to DB.
Say hi. No. No, no, no. Say no. Hello. Hello. Yes. Your turn. Right? What the heck? Let's 1v1 right now. Bakit lagi? What the heck? Oh, oh no! No, no, no. Oh. Hey, that's my aim, bro. Hey, that's my aim so bad. Right? Oh, oh, oh. Maybe. The black guy stabbed me, bro. Bro, God died. Lol. What the heck? Stop using, bro. Alas 10 na. What the heck? Come here, come here. It's over here, bro.
here, go here, here. Stay there, stay there. He's here, bro. Oh. Let's go. Bro, someone's calling you. What the heck? You're gonna die. Snake, geese, what the heck? Bro? Baliktad. Oh. Ay, sa ibaba. Tangan at walang baliktad. May baliktad ay masirar kung ano yun. Pero galing dia. Yung na parang baliktad. Ano yun? Pagkal mo. Let's go for it. Red. Here. What the heck? Arugan pa ba na nalimuhan niyo? Oo, arugan pa na. Yung baliktad sa kuya. Tapos ang iga kong pili, Tuturin mo. Tapos pag tuturin mo, isasabihan mo yung sulus. Siguro. ay, diyan ka pa dito. Ha? Ayaw na duman. Pero, totoo ba ka? Let's go.
Hindi. Magano ka pa? Ayip ako namin mo. Ang year. What? Wait. Ang year joy. Come here, come here. I'm here, I'm here. I need help, I need help. What the heck? Bro, die. Huh? Not me. The enemy died. Sumita. I killed her. You know my enemy, Sumi? I need help.